So what's up sa inyo mga men? Welcome back sa aking channel. Kung bago ka pa lang napadaan sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit yung notification bell para always kang updated sa mga video na nilalabas ko sa aking channel. So ngayong araw, magbibigay ako sa inyo ng tip kung paano natin ine-edit yung mga vlog or videos natin na ina-upload natin sa YouTube. So ano pang hinihintay natin? Pandang malupit, pasok! So yun nga mga men, sabi ko sa inyo kanina, nagbibigay ako ng mga tips kung paano tayo nag-e-edit ng mga videos o vlog natin na ina-upload natin sa YouTube. So tip number 1 mga men, multiple takes or shot. Para sa akin mga men, mas maganda kung mas maraming beses natin kukuhaan or i-record yung video na gagamitin natin sa pag-e-edit. Kasi mas marami tayong pagpipilian, pwede natin i-compare yung mga yun at makapili tayo ng pinakamaganda yung quality. Second tips mga men, organize and back up your files. So dito mga men, kailangan organize yung mga files na gagamitin mo sa pag-e-edit ng vlog mo or ng videos mo. Sample, sa isang folder, kailangan magkakasama na doon yung video files, audio files, or kahit ano pa yan na gusto mong isama doon sa folder na yun. Ito mo, samahan mo na rin ng sibuyas, kamatis, bawang, luya. So, ang pinaka-importante sa lahat mga men ay yung pagbaback-up ng files mo. So, mahalaga talaga mga men yung pagbaback-up ng files. For example, may nabura kang video mo na hindi mo sinasadya, then wala ka palang backup, di ba? Parang nagsayang lang tayo ng oras na nilaan natin para dun at nagsayang din tayo ng pagod. Wala tayo na pala. Parang yung pagsasayang mo ng oras mo sa taong minahal mo, pero iniwan ka. First blood! Tapos, pinagpalit ka pa sa iba. Diba? Ganun yung feeling nun. Kaya kung ako sa'yo men, kalimutan mo na mag-brief. Huwag mo lang kalimutan mag-backup ng files. Alright? Alright. Pangatlong tips mga men, fine cutting. Ito yung malinis na pagtitrim or pagkakat natin sa mga parts ng video natin na ayaw na natin isama doon sa video natin. Sa example dito yung jump cutting. Yun nga, habang nag-e-edit tayo ng video, makikita natin doon yung mga scene na ayaw na natin isama. Like yung nabablangko tayo at yung di na natin alam kung sinasabi natin or nabubulol tayo doon sa vlog na nirecord natin. So sa jump cutting, inaalis na natin yun mga men sa vlog natin para maganda yung flow ng pagsasalita natin mga men at walang putol-putol. Pang-apat na tips mga men, working with sounds. Dito mga men papasok yung quality ng audio na ginagamit natin. Like yung sa mic natin, kung good quality ba yung ginagamit nating mic, kung minsan okay naman yung mic natin kaso ang hina natin magsalita. Minsan malakas nga tayo magsalita kaso pangit naman boses natin. So mga men, kung tayo yung viewer, syempre, di ba mas okay kung mas naiintindihan natin yung sinasabi ng pinapanood natin. So, mas okay kung mas malakas yung boses natin para mas maintindihan tayo nung pinapanood natin. Para mas maintindihan tayo ng mga viewers natin. So dito mga men, papasok din dito yung paglalagay ng background music. Suggest ko lang sa inyo mga men, once na maglalagay kayo ng background music, dapat mas mahina siya dun sa boses nyo once na nag-e-edit kayo. Siyempre mas okay kung mas maririnig yung boses nyo or kesa na mas lalakasan mo yung background music. Di sana background music na lang yung ginamit. Di ka na nagsalita sa video, di ba? Ikalimang tips mga men, watch over and over. So yun na nga mga men, tapos mo nang i-edit yung vlog mo. Baga, kinokompleto mo na lang or parang nililinis mo na lang. Tapos mo nang lagyan ng effect, tapos mo nang i-trim, i-cut yung mga ayaw mo nang isama dun sa vlog mo. Okay na rin yung quality ng audio mo, background music mo. Dito mga men, sa watch over and over, kailangan paulit-ulit natin panoorin yung video na ginawa natin or inedit natin para makita natin kung satisfied na tayo dun sa ginawa nating video or mas okay kung ilalagay natin yung mga sarili natin bilang viewers at panoorin natin yun para malaman natin kung
okay na ba yung ginawa nating video. Kasi okay lang naman hindi maging perfectionist mga men. Pero mas okay 'di ba kung quality content yung ibibigay natin para sa mga viewers natin. Last tips, pinakauling tips pang-anim mga men. Pang-anim mga men. Ito yung sa exporting mga men. Yung i-export mo na yung ginawa mong video or vlog dun sa editing software mo. So dito mga men, once na nag-export ka ng video na ginawa mo, mas okay kung pinakamagandang quality yung piliin mo. Pero kalimitan mga men, ang ginagamit ko is 1080p 30 fps. Good na yun para sa akin mga men. Tapos i-export ko siya ng MP4 file. So kung gaming yung content mo men, suggest ko sa'yo pag mag-upload ka sa YouTube or mag-export ka ng video mo galing sa video editor mo, kung Filmora, kung Adobe Premiere ba yan, Effects, or KineMaster, Power Director, kung saan ka man nag-edit, mas okay men kung ang i-export mo or yung format ng video mo is 60 fps yung frame rate para mas maganda or mas malinaw yung quality ng videos mo. A few moments later. So mga men, doon natatapos yung 6 na tips ko sa inyo sa pag-e-edit ng mga video nyo na ina-upload natin sa YouTube channel natin. So mga men, sarili ko lang naman perspective yun or sa akin lang naman yan, opinion ko lang naman yun na isa sa mga basic needs natin once na nag-e-edit tayo ng video. So marami pa mga men, as in marami pa na kailangan mong matutunan sa pag-e-edit ng video. At marami pang tips kung paano mas mapapadali yung pag-e-edit mo sa video at mas magiging mas quality pa yung video na i-edit mo. So maraming paraan mga men. At kung papracticein mo yung pag-e-edit mo at araw-araw mong gagamitin yun, syempre darating yung araw mga men na mas gagaling ka or mas mapabibilis ka sa pag-e-edit ng video mo. So kung may natutunan ka men sa video na to, huwag mong kalimutan mag-like, mag-subscribe at i-hit yung notification bell para always kang updated sa mga video na nilalabas ko sa aking channel. So keep safe na lang muna tayo mga men at stay at home na lang muna tayo para matalo na natin si Kubed 910. So dito ko na lang muna tatapusin to mga men. 3, 2, 1, boom!